Ingna si Dada about gabi eh. Sige daw, man. Naitulo ka fans dito sa lahat. Recognize sila sa ako, si Tita Maymay. Oh. Kanya, gusto sila ma-picture sabay sa ako, si Tita Maymay. And then, Kanya, pero naikuan isa ka taon na maulang siya na-istorya sa ako. Pero na-istorya man siya sa kay mami. Tita Maymay. Mm. And then another one na sa Kwan Plaza sa Laak. Sa lahat. Doa, ay Tulo. Tulo ka tao dito Wow. Unya katong dito sa store na katong na ay mga Nagkakampuan. baligya shake na. Yan sila. Ma'am, kamo tong vlogger. Oh, oh, diba? Si Ken Merlin. Ayaw na Ha? ulaw-ulaw. Kaya recognize sila, nakaon man ko pan burger dito sa plaza, niya nakitaan man sila sa ako.